Grabe hinawa na kusdoha. Tubod sa sige kong katawa, ang ating tingog halos nawa. Da, mga hangor kay kaon. Sila, birthday si ito yung palitulit. Huwag ko ibitara. Yung palitog litson. Kanya si paring alira, uy, ang giimbitar. Gigabaan. No. Ako, ang kawaton. Huwag sila kibaw. Berting lang nili as litson. Ako may nakakaon. Si paring ali, mao pag yung natok-ani pa rin tulit. Mirisi. Karon, di pa di ko kontento. Og unsa na sa ilang mga plano nun, kay mga labay na mga pilakadlaw. Gutom naman sad. Oo. Og nagplano to sila ron nga mag-food trip sila. Panid anak mo dito sila. Pag makikita na sa kong lugar, mauna ng higayon na. Karon kapitutong, ikaw na nakuha na isa litso lagi pa handa ni paring tulid sa birthday sa ito'y nya ako mo'y napasanginlan nya karon may plano na sa kanga mo himo na sa uglain nga binuang para sa among putit karon akong sultias pa tulid sa ni puong pulikot ang sili timing sa kayo kay isugo ko na limosito kay magkilaw mi nya karon nagplano na pwede kong buanga ka hukto ko ni pukpuk na sili hasil at na tulis ni bahala ni pasakay buhaton na kong planuhan na akong hutdo ni pukpuk ni uskapunuan nga sili kay si Pretutong maniin na sa namo sa pagis ito ka na siya din nagkuha ang hutdo tanang hinog yun Kinipon trip na muna para aliron. Piting pagkalamian eh. Kay complete ingredients. Yeah. Kunya isugo to na kong limonsito ang buang kay kuwang man yung limonsito 50 madugaya na balik. Pero ang importante karon na makakaon mi. Bombay. Kunya siyempre ang kinilaw di man na magsilbig huway sili. Agi na sili tulo ka buo. Pero sa dili pa ng sili ati sa tasa limonsito. Oh, pre, dugayam ni mo gisugoy no sa tao kay. ay huwag po na kong sito nara kuya pre ipuno si William pre Naghanam lang sila mo ang nayapag. Sa pagkaon na to na. unsa ka nadugan ako si Pretutong napalitan ako nung padung to gani kay siya din nagkuha sa litson nga katong imong gihikay sa birthday si imong itoy kuya karon pre Malis Pretutong. mga nahi ko nung siya kay Sa to maniit pa. Siya rin nagkuha ato. Katong ikay nagpasangilan ako. oo siya No. Yang istorya nga to, muwari sa siya kay iya tayo binuangan. manihil ko na siya kay unsa ko na iyan atong nga punti-punti binuangan na sa kuno niya Karon dahil kay muwari na siya. oo maghapit ako tong silid ay sa punuan di ko na tanan Sakto na yung magbatre. saan Karon na kay to muwari man siya. Diba, nakinundong ka itong last ang nagkilaw. oo Nagkilaw ta niya. Daghang kay sili. Duda ko siya nagbuta siya ato. butang ato Kinilawan na to. Kaya iyan ni kawaton ka. Ato sa nibutang nga. di makawat na to ni ibobo na ni Carlos Ang tawag ka. Yang style ni. Ang style ni pwede siya kay bawang nga naay daghang sili. Ako ning puson. pusatan na pre Nya ato ni ipailawom sa isda sa bulinaw. Para ni kaon niya magpakaroon lang tanga. Wata ka balo. Nya ning makapaniin na tanganan na siya diha sa luyo. Ato ni biyaan ko nuhay pagpakaroon ng tagkuha tagkanon. Nya di kuha niya mukhaon mo dito sa kangon ito ka. So ko ni. Nya ipailawom ta ning sili. Ilaw kayo sa ato. Siyempre ka ni sili, para di siya kabalo nga isili ano itong gagan. ano yung butang ni plato na yan yung sili Ato pilaw man ang sili. tapos Ayaw na sa sakit na nung taon. Pero kabawas. sinyuhan ng upan sinyuhan Ini kaboto niya, wala ta. Dayong tug hamal. Hamal sa itong na. Mo na higayon na nga. Magkasuway sa siya kung unsa day kahang to iyang ibutang sili katong nagkilaw tag brongoy. pansin ako Di na kay klaro. Inflador masuk ka. Ito ba sa kabi buat sa